Salmon. Pasensya na sa boses. Salmon, 4 pieces. Tapos lalagyan natin siya ng paminta. Kayo na kung bahala kung gaano karami yung paminta. Pero gusto ko kasi is yung medyo maanghang ng konti. At saka asin. Tapos po nito is pripituhin natin. Ipiprito po natin yung isda. Babalikan po natin yan pag luto na. Naluto na yung isda, hayaan lang natin siya dito. Tapos lulutuin na natin yung sauce sa ibang pan. So gagawa na tayo ng sauce. Yung sauce is napakadali lang niyang gawin. Oil, konti lang yung oil. Siguro mga 1 tablespoon lang. Tapos una, isa lang natin yung onions. Naantin natin yung apoy, huwag masyadong malakas para hindi masunog yung onions. Halo. Hanggat maluto siya. So, okay na tong sibuyas. Naluto na siya. Lagyan po natin ng harina. Siguro mga 1/2 teaspoon. Tapos lulutuin din natin yung harina para mag-brown siya bago natin lagyan ng tubig. Pag ganito na yung itsura niya, medyo brown na yung harina, lagyan na natin siya ng tubig. Unti-unti. Tapos stir natin. Bago natin ilagay yung mushroom. Halo muna. Tapos ilagay na natin yung mushroom natin. Yung mushroom, pwede kayo gumamit nung puti kung wala kayo, kung wala kayong makitang brown. Tapos pepper. Tapos salt.
Yung asin guys, kayo nang bahala. Kasi ako, tinatansya ko lang. So, tikman nyo po yung lasa niya. Kung matabang, talagdagan nyo ng asin. Lumapot na yung sauce natin guys, pero hindi pa luto yung mushroom. So, kailangan nating dagdagan ng tubig. Kayo na pong bahala kung gaano karami yung sauce na gagawin ninyo. Kasi ako, tinatansya ko lang kasi yung lasa niya. Tinitikman ko siya. Kung matabang ba or ano ba yung lasa. So, konting tubig pa. Para hindi siya masyadong sticky yung sauce. So, lulutuin natin to guys. Yung mushroom. Titikman muna natin kung tama na ba yung lasa. Kulang pa siya na asin, so dadagdagan natin ng asin. Pero yung lasa ng paminta is nandoon na siya. Pero kung gusto nyo gumamit dito ng mga cubes, yung nabibili sa mga tindahan o sa grocery, pwede pong gamitin yun. Pero ako, hindi kasi ako bumibili ng mga ganun. Okay, tama na po yung timpla. Masarap na siya. So, ang kailangan ko dito is hayaan ko to para hanggat maluto yung mushroom. Naluto na yung mushroom at saka guys, wag niyong kalimutan na haluin siya paminsan-minsan para hindi siya didikit. So, luto na siya guys. So, ilagay na natin yung isda natin. Dito sa imabaw. So, yan na. Napakadali, diba? So, luto na siya. Hanguin natin. Patayin na natin yung apoy. So, luto na siya. Eto na po siya, yung ginawa natin na salmon with mushroom sauce. Sana nagustuhan nyo. Until my next video. Bye!